Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asset. Lipat tayo ng camera. Mas maganda yata rito. Mas maliwanag. Sorry po ha. Kami po ay susubok ng ibang mga angulo sa studio natin. At we're maximizing all angles in our studio. So ganyan po. No? Okay. Mas okay yata rito. Mas medyo okay. Medyo pogi ako rito ng konti. Although dito sa kabilang camera, it's so much dramatic. Napaka-cinematic yung shot ni Clarence na madilim dito sa kanang bahagi ko. Ginagamit naman yung mga ganun shots. Kaya lang baka matakot may mumu. May mumu ang dating. Saglit mga kaibigan. Isa pang isyong pag-usapan nga natin mga kaibigan. Di ba nung nagdang eleksyon, talamak na talamak ang vote buying. Akalain nyo ho, talagang kakapal ng mga mukha. Diyan po sa Kamara de Representante, pati ang eleksyon at pagpili ho ng magiging House Speaker, kinulapulan po ng mga issue ng vote buying. Sino ba ang magbo-vote buying? Sino ba ang mga magbo-vote buying? Sino ang mga bibilihin? Akalain nyo, may mga usapan at mga isyong umiikot na hanggang 7 milyon daw. Hanggang 7 milyon ang isang kongresistang papabor sa isang nangangarap na maging speaker. Sino ba ang mga nangangarap na maging House Speaker dyan? Ha? Ang alam ko, si Alvarez gustong bumalik. At si Cayetano, Alan Peter Cayetano, dating senador at naging DFA Secretary, isa din yan sa alam kong pumoporma. Meron pa bang iba? Baka may iba pa. So, wala na talagang kung totoo man ang usap-usapan dyan, in fact, ang sabi po ng Party List Coalition, yung mga ito siguro, yung maliliit na yung party list hindi sila yung mga regular district congressmen. Nagbanta po yung mga party list group na ilalantad nila sa publiko kung sino yung mga kapalmoks talagang mga congressman na sangkot sa vote buying. Sino kayang inutusan ng mga of course, yung nangangarap na maging speaker, hindi naman yan mag-aalok. Meron niyang mga bata nilang uutusan na mga congressman din. Magpupulong-pulong yan. Magkakaalukan ng kung ano-ano. If that is true, mga kaibigan, Diyos ko po, talagang ang kamandag po ng korupsyon, ang kamandag po ng espiritu po ng kademonyuhan, ng panluloko sa eleksyon at pandaraya po sa resulta ng eleksyon by resorting to vote buying, ay kitang-kita po natin na talagang ginagawa. Bagamat wala pong umaamin yan, ginagawa lantaran. Ang problema lamang po sa vote buying, tulad po na sinasabi ko, nakukonsummate dahil po sa dalawang partido. Yung namimili at yung nagbebenta. At madalas, yung nagbibenta, malibang kung plano niyang i-entrap o ipahiya, yung bumibili ay pwedeng tanggapin at ilantad, maging saksi, maging witness sa vote buying. Ngayon, total, magkakaalaman dito, nagkasambulatan na may vote buying. Testingin natin kung may lalantad po dyan na magsampa ng kaso sapagkat this will be the height of dishonesty and violation of election law na mahigpit pong pinagbabawal ng election code ang vote buying sapagkat yan po ay bahagi po ng panluloko ng makabuluhang resulta dapat ng eleksyon. Although pag mga ganyang level ng pagpili ng mga uupo sa limbawa sa pagiging House Speaker, madalas yan ay maniobra talaga ng administrasyon
At hindi naman po pwedeng pumayag yung administrasyon na oposisyon ang maging House Speaker. Definitely, administration ang magtitimon dyan na nang matiyak na ang Kamara, ang Congress ay pamumunuan ng mayorya at siyempre ang uupong Speaker ay galing sa mayorya. Di po ba? Ganun lamang po kasimple ang wisdom dyan at logic. O tingnan natin kung hanggang saan po yung bantaan. Baka naman yung nagbabanta, naghihintay lang ng gawing 10 milyon. 10 milyon ang ibibigay kasi nag-uusap-usap na hanggang 7 milyon daw ang alok eh. Isang kongresista, 7 milyon. Iboto mo lang yung naglalaway na maging House Speaker. Naknang kagaw. Bagay, napatunayan naman yan na kapag House Speaker ka, bilyon-bilyon ang pinag-uusapang palusot. Di ba? Di ba nagkalantaran dyan bago mag-eleksyon? Pinaglalantad ni Andaya, pinaglalantad ni Jokno. May isa pang report, ano? May isa pang report, mga kaibigan. Panoorin natin. Yung sapatosan naman sa Marikina City, pinasyalan ni Ron Soriano. Balik eskwela gamit po ang sapatos Marikina. Dinagsa ng ating mga kababayan. Report. Panoorin natin. Hatid sa atin ni Ron Soriano. Yes, Ron. Patuloy na dinadagsa ng ating mga kababayan ang Marikina Freedom Park dahil sa balik eskwela gamit sapatos Marikina Expo. Tampok sa event ang iba't ibang uri ng sapatos at bags na gawang Marikina. Dahil sa magandang kalidad at abot-kayang presyo, tila ito ang saktong tugon sa mga magulang na naghahabol pa rin para sa mga gamit ng kanilang mga anak. 42 mga brands ng Marikina made shoes ang available, pambabae man o lalaki at para sa iba't ibang edad. Ang aktibidad na ito ay patunay na lalong sumisigla na ang shoe industry ng Marikina, bagay na dapat pa nating tangkilikin. Narito ang panayam ng Leader News sa mga lumahok sa event. Maganda to, at saka magaan siya. Saka hindi siya nakakangalay sa muscle kahit hindi siya puso. Saka kahit hindi siya, sinasabi, pinigyan mo sa tahi. Ito hindi siya advisable na tahiin kasi hindi siya gano'n ka. Dikit siya, saka matapakatibay na. Bawang Marikina po siya. Maganda po, tahi na po yung mga sapatos. May leather po. Meron din naman po sa mga bag, mga leather at meron din pong leather. Po nga ng mga backpack for kids, may mga pang-adult din, may mga lunchbox, sling bag, body bag, pang casual, pang sport bag, ganun po. Yung madalas magamit, yung pang araw-araw, pwede pang pasok ng, kung mapasok ka sa opisina o sa eskwelahan, o kaya pang lakad sa may pupuntahan ka. Kasi meron ganun sa plastic, bumabagay sa pantalon, bagay dun sa mga bestida. Kyrol, pwede pang humabol ang mga nais makabili ng mga dekalidad na Marikina products hanggang bukas. Mula sa Marikina City, Ron Soriano, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Meron bang bit-bit na maraming sapatos at bag si Ron? Parang hirap na hirap siyang i-deliver yung report. parang may dala-dala siyang mabigat Ron! Size 9 daw si Klo. Si Cloren size 9. 11 ka? Size 11? Kasi yung daliri mo sa paa, gano'n, ano? Parang luya. Alam niyo ba yung parang luya ang daliri? Yung nakabuka. yung paa ko parang gano'n din eh. Kaya ako po'y hirap na hirap pagka may type akong sapatos na pointed, yung, lalo yung mga boots. Dati nung medyo bata-bata pa ako, paborito ko yan eh. Ngayon po ay maliban siguro kung gawang Marikina, tatanggapin natin yun. Pagbigay galing Marikina. Sino yung mga in-interview mo, Ron Soriano? Anyway, congratulations po sa organizer po ng Balik Eskwela gamit ang sapatos Marikina at ito po'y tagumpay na nakatulong po sa mga mamimiling Pilipino. And at the same time, yan po ay isang kampanya para palakasin po yung mga produktong Pilipino. Ako, honestly, may bias po ako pagdating sa Filipino products at mga foreign products.
Alam niya ni Lawrence na mas ginugusto po natin, ito ginakampanya natin, that we have to patronize Filipino products. Simple lang po ang rason po dyan. Kapag ka ang Pinoy products ang binibili po natin, lumalakas yung kanilang industriya. At therefore, yung mga nagtatrabaho po dyan ay nagtutuloy-tuloy po ang trabaho. Napapakain po nila ang kanilang mga pamilya. And at the end, mga kaibigan, umiinog po ang pambansang ekonomiya. Whereas, kung ang bibilihin po ninyo ay mga imported products, lumalabas po ang inipong dolyar ng mga OFW, lalabas po ng ating bansa, ang worst, mga kaibigan, namamatay yung Pinoy industry. Namamatay. Kasi sa halip na ang umusad po ay yung Filipino products, may iiwan sapagkat ang binibili ng iba ay mga imported products. Ganon po yan kasimple. So again, kami po sa Leader News ay po naming nilalakasan at sinusulong ang Buy Filipino Products. Yan po yung nasimulan ng kampanyang yan nung panahon pa ni Cory Aquino. Buy Filipino Products. Proudly Philippine made, mga ganon. Maganda yun eh. Yung mga kumukomentaryo naman sa mga nagdang administrasyon, i-reserve ko yun sa inyo. Bahala na kayo. Ako naman, normally, we always see and get all the good sides of the governance. Wala naman pong perfecto talagang pamamahala, no? Lahat yan may mga ganda. May mga downside din. Halimbawa, ganito. Yan, yan. Marami. Kung mangungumentaryo tayo na makarami. But you know, mga kaibigan, I really would like to be a part of your inspiration na hindi tayo nagpuprograma para masira po ang inyong hapon. Ano na bang masarap na merienda ngayon? Mag-aalas 6 na, no? Merienda. Early evening na, no? Yung iba ho, pwedeng mga nasa biyahe po ngayon at nakalabas na ng kanilang mga opisina. Ako po ay nakikiisa doon po sa mga nasa Metro Manila. Diyos ko po, pagdating ng bahay, alas 11 ng hating gabi, pawis na pawis. Matutulog na lang, bitin pa sapagkat kailangan na namang gumising dahil oras na naman ng pagbiyahe papasok po sa kanilang mga trabaho. At ganyan po kahirap ang mga naghahanap buhay ng mga Pilipino. Therefore, we have to support their industry, their individual industry by patronizing Filipino products. Yun po yun eh. At habang binibili po natin ay mga produktong Pilipino mula saan? Bigas ba? Produkto pa ng mga Pilipino? Hindi eh. Ang problema lamang natin, ang gobyerno mismo ay bading ang mga policy. Yung gobyerno mismo, mas marami ang ini-import. To mention, bigas. Mas marami ini-import ng gobyerno para daw ma-stabilize ang presyo. But on the side, mga kaibigan, ang tinatamaan po dyan yung mga Filipino farmers. Mga Filipino farmers. Dahil sa halip na sila ay suportahan, mali po kasi ang formula ng ilan po sa ahensya ng gobyerno na dapat ay suportahan ang halimbawa sa issue po ng sakahan, dapat sinusuportahan ng lahat ng pangangailangan ang mga magsasaka nang sa ganun ay ang production po ng pagkain ay mas lalong lumago. Wala eh. Tingnan niyo po itong ginagawa ng DV Bauer Farm International Corporation, NGO, but they are practically doing supposedly the function of the government na dapat ay gobyerno ang gumagawa. Ang malungkot po dyan kasi, may ilan po dyan na nakaupo na mas ginugustong mag-import. Mag-import. Dahil marami po dyan ang nakukurakot sa import. Sa totoo lang. Marami ang kurakutan kapag ka may importation. Sa totoo lang. Aminin man nila yan sa hindi. Sa totoo lang, ganyan po yan. Kaya't hanggang sa ngayon mga kaibigan, may mga ahensya po ng gobyerno na pinapaboran pa rin po ang importation. Hindi po nila yan maamin sapagkat tatamaan po sila sa But, you know, if these people are really nation-loving people, titigilan nila yan mga policy ganyan. Instead, dapat yan ay buhusan po ng suporta ang mga industriyang Pilipino. In the case of the Department of Agriculture,
Suportahan ng todo ang mga magsasaka. Ang bansang hindi po nagugutom at ang bansang kayang pakainin ng sariling mamamayan because we can afford to mass produce rice, corn, poultry, livestock will be a progressive country sapagkat ang mga mamamayan magiging busog, magiging malusog, and ready to perform other functions that are needed to push our economy, mga kaibigan. English yun ah. English po yun. Webes kasi. Coding ako eh. Alam nyo, magpapahugas sana ako ng aking kariton kanina. Paglabas ko nandun ako sa kalagitnaan. Nako po, coding pala ako. Bigla akong umikot pabalik. Magpapawak sana ako ng aking sasakyan kanina. Sabi ko, doon ako pupunta sa paborito kong pinupunta na magaling magwax. Talagang detalyado. Yung mga naglilinis po kasi ng sasakyan, meron po dyan na sa laulang maglinis. Yung bagang punas-punasan, basain, punas-punasan. 150. Normally, yung 150, ginagawa ko po yun na 200 kasi kawawa. I understand the lives of this car wash people. Mahirap yung kasi commission lang yan eh. So, normally pay 200. Pero doon po sa pinupuntahan ko po, kasama yung wax, hanggang kalit-litang sulok ng sasakyan, kinukut-kut po nila. Sulit po yung 400. Ako, binibigyan ko na ng 500 eh. Oh. Gusto mo mag-car wash, Klo? Isang sasakyan, 500. Oh. Kaya lang umuupo sila siyempre ng pwesto, no? At siyempre, yung wala namang ekstrang pera na doon lang sa 150. But, maintenance of cars is really expensive. At pagka pinabayaan naman natin, mahirap. Lalo pagka exposed lagi sa environment. Yung mga lumilipad-lipad na sa gabi, sa kalsada, dumidikit yan sa sakyan. Ako nga, parang, yan, ang problema ko kanina, coding ako. So, hindi ako nakarating doon sa paborito kong car wash. Doon ako napunta muna para hindi ako matikitan. Sabi ko, next week na lang ako magpa-wax para maalis yung mga insektong bumangga doon sa windshield, sa side mirror, sa bumper. Kitang-kita po kasi yun. Okay, sige mga kaibigan, ulitin natin yung ating survey question. Sa pinataas pong buwis sa sigarilyo mga suki, yan, nakatagilid na naman ako. Bakit ganyan? I really would like to see an automated studio. Huwag ka mag-alala, Klo. I was watching kanina yung VSRT. Hanapin yung VSRT. Ito po ay studio automation using virtual sets and AR. Ano yung AR? Virtual sets and augmented reality. Napakaganda. At kaya ng isang tao lang, yung parang isang batalyong tao, software na lang kasi. Hindi na natin kailangan yung mga hardware na malalaki na kung ano-ano mga mixer na yan. Wala na. But only few networks really uses that VSRT. Vis Engine 4. Ganun, ano? Ano yun? Yan po ay sa live program production, sa programming. Basically, ini-enhance mo ng VSRT yung storytelling ng mga journalists. Mas nabibigyan po ng buhay yung delivery, yung mga video, yung istorya because of the technology of VSRT. VIS. Yan. VISRT. Yan. Hanapin mo mamaya, Klo. www.vsrt.com. Yan, mga ganun. So we're planning to we'll be putting that in our pipeline para pagdating ng ating investor ay kasama yan sa i-set up natin. Again, mga kaibigan, kami po ay nagpapasalamat sa WSEA, World Council for Excellence Awards Ministry, for naming again Leader News Philippines as Outstanding Social Media Brand 2019. Palakpakan naman. Salamat po.
Oh, ako lang pumapalakpak. O dalawa kami ni Glo. Salamat po ulit sa pamunuan ni Doc Bobby Brimon ng WSA Ministry. World Council for Excellence Awards Ministry sa pagkilalang muli sa Leader News Philippines bilang Outstanding Social Media Brand 2019. Salamat po. Salamat po. Kahit ganito lamang po kami ay may mga grupong pinahalagahan po ang ating ginagawang public service everyday. Yan. Paring Hill Padlan Jr. Kumusta ka na? Ayan, Paring Hill Padlan. Teka. Si Paring Hill nasan ba? Nasan Pedro Laguna yata ito. Saglit, ha? Okay. At who else? Sino pa mga nanonood po sa atin? Marami ang nanonood sa atin. Thank you. Salamat po sa inyong lahat. Palagay ko, it's time for us to conclude our program for this afternoon, mga suki. At kami po ay nagpapasalamat na sa inyo pong lahat na mga sumama sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Ulitin natin ang ating pasasalamat siyempre sa pamunuan po ng Pinoy Extreme Channel. Diyan po sa Makati City. At mulit-muli yung... by the way, anunsyo ko na po rito, teaser lamang, mapupuno ang ating araw, yung daytime schedule ng iba't ibang mga programs sa 12. In the pipeline, may 2 po tayong kausap na, okay na. So we need 9 more programs. At abangan po ninyo, kumpleto po yan. Entertainment, counseling, news and current affairs, musical, lahat, legal, medical, basta yung makakatulong po sa inyo, ibibigay po namin. And rest assured, these people are credible people na mapagkakatiwalaan po ninyo para maglingkod po sa atin sa araw-araw dito po sa Leader News Philippines na napapanood po worldwide. Mga kaibigan, sa ngalan pa rin po ni Clarence Sanday, ang ating broadcast officer dito po sa Leader News Philippines. At sa ngalan po ng ating mga katuwang sa Pinoy Extreme Channel Television Nationwide. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, Gerald na kami. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.